yan ang inyong paggalaw. No? Among Lawin means guardian. Among Lawin means Guardians Incorporated. 623 Purok 6B, Santa Monica, San Simon, Pampanga. 6 number 02-221-200-79689-F6. Okay. Kung ano po, nakalagay din dito ang ating contact numbers, no? Pero si founder na lang muna hawak ng ating contact number. Hindi po tayo pwedeng direct. Kailangan kung magkakaroon ng problema, si founders po ang responsibilidad na mag-ayos. No? Hindi po tayo pwedeng tumakbo agad sa taas. So, meron din po ditong nakalagay na numbers ng ating opisina. No, yun po si founders na lang muna mag-ayos. Okay, mga lituntunin na dapat sundin. No? Gumalang sa mga namumuno at nakakataas sa kapwa kapatiran. So, paano po natin gagawin yun? Paano natin i-apply sa ating sarili at sa kapwa ang paggaga? And then, ganito po yan. Bilang markadong guardian, kapag po tayo nakakita ng kapwa nating guardian, lalo na't mataas, karapatan po natin mag-alamano. No? Pag po mataas ang kanilang rang at mababa kayo, pwede po kayong makipagkamay. Kung parehas lang po, hindi kayo pwede magmano. Kung parehas lang, no? Pero kung kayo MG pa lang, lahat ng pagmamanuhan nyo. Magagasgas ang noon nyo sa dami. So, unang-una po pong ipapaalam sa inyo, bawal pong tumawag ng bro kung mataas ang rank o kaano natin, kalawin, no? Bawal na bawal po yun kasi hindi po respeto. Ako po, halimbawa nakita tayo, tao kita, tapos sa mababang ano ka pa lang, sasabihin mo ako ng bro, pwede kitang pagpusapin. Sapagkat ang ranggo pong sa inyo, accomplishment po yan, naka-register po yan. Kaya wala tayong karapatan tumawag ng bro, lalo na mga officer natin. No? Pakatandaan po natin, ang respeto ay manggagaling sa atin. So, yan po ang unang-unang sinasabi. Kaya unang-una yan, paano respetuhin natin ang mga nakakataas. Okay. Number 2, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak na maaaring magiging sanhi ng kahulugan. Sino po umiinom dito? Umiinom? Yes. Babaero. Babaero, huwag po tayo mahiya. Mahiya kayo pag nanlalaki kayo. Lalakero. Meron ba rito? Rostong Padilla, wala dito? Bibi Gandang Hari. So, ayun po, no? Ang pag-inom po ng alak ay nagiging sanhi ng hindi maganda, lalo na't nasusobrahan tayo. Kaya hinay-hinay lang sa pag-inom. Ano po? Dito po may patakaran tayo dito. Pwedeng uminom, bawal malasing. Diba? Napakahirap nun. Pwede po ba yun? Uminom ako, hindi ako malalasing. Di siyempre po ilalagay natin sa tiyan, huwag sa ulo. Okay, yun po ang ibig sabihin nun. Okay, number 3, iwasan ang pagtatalo sa sobrang biruan na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. No, halimbawa close na close kayo, nagkakaanuhan na kayo sa sobrang biruan, no? Yung foul na, yung nagkakasakit ka na, nakapagsasalita na kayo ng hindi maganda, yung nang nagiging, kahit mag-best friend kayo, pag sumubra na sa puntong ganon, nagkakasama ng loob. So, yun po ang nagiging epekto. Okay. Number 4, matutong tumanggap ng pagkakamali at huwag ipaglaban ang maling akala. Ito po, tayo po kung tayo nagkamali sa ating kapwa-tao o kanino pa man,
yung pong kababaan loob, pwede nating ibigay para maayos ang lahat, no? Yung sinasabi, kung may pride tayong 50-50, gawin na lang natin 20. Wala naman pong mawawala kung hihingi tayo ng tawad o ano pa man. Yes, no? Ganun po. Naintindihan niyo po ba yung mga sinasabi ko? Ha? Hindi ko lang binabasa, pinapaliwanag ko pa, ha? Sana naman po pag nagtanong ako mamaya, masagot mo. Test po ito, test. Ha? Okay. Number ano tayo? 5 o 6. Number 5. Ipamala sa isa't isa ang tunay na kapatiran upang madama ang tunay na pagmamahal. No? Siyempre, para rin ng liligaw yan. No? Papaano natin ipadarama? Diba? Mag-effort tayo. Effort, no? Anong bang ginagawa natin pag nangliligaw tayo? Di ba kailangan hindi tayo mukhang barong-bato? No? Yung tipo bang, oo. Pero dito, bawal ang paawa, ah. Yung hahangaan tayo, kailangan ko nakapamada pa, kailangan ko nakaporma para magustuhan tayo. Yung sinasabing ipamalas para mapansin tayo. No? Yun po, okay, number 6. Number 6, iwasan ang pagsisisihan sa isa't isa at isipin ang ikabubuti ng lahat. No? Maging aware po sana tayo. Yung paggawa ng mabuti, ay napakaganda po yun. Napakaganda po yun para sa ating sarili. Next. Number 7. Okay. Sa samahan ay walang palakasan. Ang lahat ay pantay-pantay, walang mayaman o mahirap. Sino po mayaman? Sino po mayaman dito? Ha? Hala pong mayaman dito? Si Founder lang? Ayaw niyo po ba kayo utangan? Eh ako po hari ng mangungutang. Oh my God! Ilabas niyo na po. Hindi naman po masama. Wala pong nakukulong sa pangungutang. Meron na po ba? Hindi po ba? Meron na po kayong nabalitaan na nangutang na kulong. Wala ano. Pero iwasan nyo pag pinatay kayo. Hindi po ba? Sa utang may namatay ano. Walang nakulong. Hindi po ba? Okay. Kaya huwag na kayo mangutang. Hindi bali magbigay na lang kayo. Huwag na kayo mangutang. Alright po. Okay. Number 8. Sabihin ang nasa loob at huwag magtanim ng galit. Okay. Bawal po traitor. Sapagkat po pagka tayo traitor, pagkaharap lang tayo magaling, no? Ang traitor po yan ang ugali na mapagtanim, mapanisi, no? Hindi nawawala yung ano sa kapwa. Baka po magkaroon pa tayo ng sakit na alta presyon sa puso. Pananatiling tayong merong ano sa mabigat na dinadala, no? Tanggalin na po natin yun, mga ganung bagay. Number 9. Ano man ang pagkakamali at kasalanang nagawa ng isa't isa ay dapat isang guni. Siya nakakatas at kinakulang para sa malutas ang ipagkasundo. So ganun nga po, no? Halimbawa, mayroon kayong alitan, no? Huwag niyo pong itago. Meron po tayong founders na agapay kung ano man ang maging problema, malutas. No? Doon po kasi kung minsan nagkakaroon ng problema, nagkakahiwa-hiwalay. Hindi po nakapagsasabi ng totoo. Mayroon na pala kayong alitan. Maging open po tayo sa isa't isa para gumanda yung ating samahan at lumago pa. Okay? Ano tayo? Number 10. Umiwas sa gulo at huwag gumawa ng paguluhan na maaaring maging mitsa ng iyong buhay. Paano natin i-apply sa sarili natin yun, no? Unang-una, marites. Meron po ba dito? Tolits lang ba? Tolits. Tolits. Sabi ni Tolits, may nagkakagulo doon sa kanto, nagsasaksakan. May pupunta ka pa doon para ako harapin mo, ako matapang. No? Yung mga ganun pong tipo, iwasan natin sapagkat yun ang magiging mitsa ng buhay natin. Yun po ang ibig sabihin nito.
Ano man ang iyong hanap buhay o wala ka mang hanap buhay. Huwag, saan ba? Huwag mong isama sa kalokohan ang mga guardian. Ako na din. Pasensya na po kayo sa mata ko, ano? Kasi po yung mata ko, hindi ko na alam ang maganda at saka pangit. Oh my Ito God! po yan. Kasi naka-schedule po akong ma-opera sa katarata. Kita niyo po yung mata ko? Ang pangit tingnan, no? No? Ako po naka-schedule niya sa GIS operahan. Kaya po minsan malalaki na yung letter. So, kahit nandiyan kayo, mababasa niyo to, di po ba? Ako po inaaninag ko, kaya pagpasensyahan niyo na po ako. Pero sa susunod po, wala nang ano yan, daplis. Puro surbol na. Oo. Lahat po ng ano dito, nakakalam na operahan ako sa GIS. Naka-schedule na po. Kaya po ngayon, medyo pasensya lang po. Ano na tayo? 11 po ulit-ulitin ko. O ano man ang iyong hanap buhay, o wala ka bang hanap buhay, huwag mong isama sa kalokohan ang mga guardians. Kaya po ganyan kalalaki yan, pinagawa ko po yan para mabasa ko. No? Dahil nga po dito sa mata ko. Ito po, kung halimbawa po tayo, huwag po natin gagamitin ang ating guardian sa pangsariling interes. No? Ano po ba yung ibig sabihin na yan? Huwag natin gamitin. Halimbawa, baka mamaya, ano tawag dito, siyempre, nagpaano kayo ng pera, ginamit mo si founder, hindi alam. Malaki pong ano yan. Oo, garantor. No, magpapasabong. Si founder naman may hawak ng lugar natin. Akong bahala dyan. No, o kaya nangungoto. Mananagot po kayo. Malaki pong kasalanan ng gagawin mo. No? So, lalong-lalo na po, gumagawa tayo ng mga illegal. No? Mga illegal na hindi nalalaman ni founder. Pero palagay ko naman hindi naman kayo tuturuan o i-release ni founder. No? Kasi po dito, bawal lang bendalo. Ibebending natin yung itutunin natin. Yun po, okay? Next. 12. Huwag gawing tsapa ang nakaukit sa iyong balikat para magawa ng para gumawa ng kasama tumalito dahil sa tatak ng guardian ay papatunay na pagiging mabuting tao. Po. Halimbawa, yung nyo, baka mamaya labas kayo dyan, nakahubad kayo. No? Ay, sabihin mo, ganyan ka, nakahubad ka. Guardian ako, founder ako, no? Supremo ako. Patay po tayo dyan. Wala pong ganun. No? Wala po tayong ganun na gagawin o ginagawa pa lang. Wala pong ganun. Yung pagmamalaki natin bilang guardian tayo, gagamitin natin ang ating tsapa para sa sarili pa rin interest. Number ano tayo? Number 13, ipamalas ang magandang aral, kabutihan at pagtulong sa mga nangangailangan ng walang hinihintay na kapalit. Ito po ang ating bilang guardian, handa po tayong tumulong ng walang hinihintay na kapalit. Bakit po? Kasi pinasok po natin to, cost multiplier ang tawag sa atin. Kinikilala ng gobyerno. Kaya po tayo, yun ang i-apply natin sa ating sarili. Baka mamaya may tinulungan kayo dyan. Sasabihin, paano naman yung pagod ko? Kailangan palitan mo. Hindi ka guardian pag humingi ka ng kapalit. No? Hindi ka magkakaroon ng rebulto. Kahit papel pag gano'n ang ginawa natin. Hindi po natin inuunod yun. Sapagkat tayo ay kusang loob na tumutulong ng walang hinihintay na kapalit. No? Okay. Next, number 14. Ang layunin ng samahan ay ang ipalawak natin ang katapatan at ituro ang tamang landas na dapat tahakin at hindi ang kapahamakan sa isa't isa. No? Dito, lagi lang po tayong matuwid o yung ating tinatahak, hindi po tayo maliligaw.
No, lagi po natin tatandaan itong ating Bibles o Altintonin. Ito lang po ang pagbabasihan, hindi po tayo maliligaw. No? So lahat po nito ay pabibigyan ko kayo kay founder. Para po kung nainip kayo, no, pwede niyong basahin. Tapos yung guardian show, no, kung pwede po kayong mag-inom, mag-isa lang kayo. No? Pero yung tatawag pa kayo ng grupo para mag-ano, tapos bawal na bawal po yun, no? Pag kayo isa ng markadong guardian, so ibig sabihin po nun, dati kayong civilian, kapag pumasok po kayo ng guardian, ay isang semi-military na kayo. No? Kikilalin na po kayo ng barangay, kapitan, mayor, lalong-lalo na ang ating ama ng chapter, founder. Sana po kung ano po yung respeto na binibigay namin sa kanya, binibigay sa atin, ganun din po sana kay founder sa magiging ano. Yung respeto lang po ay napakahalaga. Ito po, okay. Next. 15. Ang kalaban ng ating samahan ay ang mga taong abusado, gumagawa ng masama, mapangkapi, lumalaban sa otoridad at mga taong gustong umalaban sa pamalaan. Ano-ano po ba yung mga kalaban ng ating pamalaan na kaisa tayo? Adik. No? Sino po ang gumamit dito? Huwag po tayong hiya. No? Huwag po tayong maya. Kasi po ngayon panahon para bawasan yan o tanggalin na. No? Kasi po kung sa kasalukuyan at gumagamit pa kayo, pumasok kayo ng ganyan, kami po mismo ang totokhang sa inyo. No? Kasama po sa ating mission yan. Dapat po ang mga papasok dito, bawal ang adik, bawal ang magnanakaw, bawal ang rapist. Kung tayo man po may pinagdaan ng ganon, at na ano na natin, no? Nakulong na tayo, tapos nakalaya na, binibigyan po natin ng pagkakataon naman na magbago. Kaya po tayo, namimili din tayo, baka mga kasalukuyan nyo palang kainitan, ngayon pala kayo naghahasik ng ano, papasok kayo dito, magagamit ang ating grupo. So kung ano po yung kalaban ng gobyerno, pamalaan, na ang pamalaan po kasi ay binababa ang utos din sa atin. Kung tayo mismo ang gumagawa ng ganun, kalaban tayo nila. Kaya po sinasabi ko dito, kung may mga bisyo tayong ganyan, ngayon pa lang po, malaman na natin para makaiwas na po tayo. Yung founder, pakitanggal nga po yung sambalil mo sandali. Ayan. Walang puti yan, ha? Wala yung puti, ako nagpapatunay. Ilang buwan lang yan, tingnan mo. Mamumuti sa problema. Totoo po yan. Totoo yan. Kasi napakalaking responsibilidad ang inaatang namin sa kanya, ang bibigay. No? Lahat po kayo niyan, pakikisamahan. Ilan po kayo magiging members? Dadami pa kayo, bawat isang members ay kanya-kanya tayong ugali. No? Yan po ay mamaya matitikman nyo kung ano ugali ng mga kasamahan nyo. Kasi meron tayong guardian 1 na. Alright, number